Hello everyone! Welcome back to my channel and welcome to Coronado Lanes! Na-miss ko ang bowling kaya pumunta kami dito sa bowlingan para mag-bowling kasi ang tagal-tagal na, isang taon ding hindi nagkaroon ng tournament sa Rizal High School Alumni 10-Pin Bowling League. So, tara na! Galing ni Normie. Uy, sayang.